Of the, you know, what do you call this? Uh, by bus operation again. So it's a bypass operation operation. Asan yung mga victim ng by bus operation? andito, can you finally sit here? Ma'am, please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry? Please respond with I do. Thank you. Please take your seat. Sino ang uh, uh, municipal uh, Chief of Police ng uh, San Juan? Andiyan po ba yung uh, Chief of Police? Oh, San Juan yung uh, ano. Please sit down. okay so siguro bigyan muna natin ng pagkakakataoan tong uh, yung uh, si Mr. Adrian Laresma and Mija that uh, reported this to uno uh, no, to uh, Deputy Speaker JJ Suarez as well and uh, nakarating po sa pisina ko yung uh, incidented that uh, happened in the uh, uh, in Batangas and uh, Quezon uh, can you kindly uh, ma'am state your name and your and your uh, circumstances and uh, to tell this uh, committee what uh, you know about this uh, issue that uh, we are going to tackle today? Yes, uh, good, good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si uh, Mitch Cedenio from Apat Dapat Productions. Uh, Bali, uh, it was reported po sa amin ang pangyayari kay Brian Laresma regarding po dun sa pamamaril noong May 28. Congressman. Kwento mo nang buo, para at least medyo naunawa na namin. Uh, although ako medyo naiintindihan ko na rin yung issue, but I wanted you to uh, to uh, give all the narrative that happened. And uh, at the same time, noong uh, May 30, pumunta po kami sa police station ng uh, San Juan na Municipal Police Station para po makakuha sana ng uh, uh, spot report, ng journal, ng, uh, ng nasabing krimen. But then, wala up daw po si COP lintag that time, nasa recognition day daw po nung anak. Tapos, ay di, umalis po kami that time bilang media po kasi kailangan po namin mga report. Um, on the second day, bumalik po kami, wala pa rin po si COP. Ang sinasabi po ay, yun pa rin po, na doon po sa graduation ng anak. So in other words, kasi hindi pa natin story nung ano no, nung, uh, nung nangyari, no? mm -hmm. So I will be letting the uh, the uh, regional director to uh, tell us the whole uh, story of what transpired. The sa um, uh, I, I think uh, sa San Juan Batangas and sa Chaong, The Doon sa supposedly by bus operation that was uh, contacted by the group, ano? But there is an allegation that there was no by bus operation that happened, no, during that time. And uh, we wanted, the members wanted to hear the whole story. Uh, para makita po natin, that uh, bakagano na naman ito nangyayari. Kaya, we recommended a while ago, there is a motion to um, uh, continue the uh, resolution of Congressman Akop, Uh thereby uh, constituting that we can discuss this issue right now. Sige, uh, Adi. To the honourable uh, chairman and members of this honourable uh, committee participants, magadang hapon sa On March twenty eighth at around uh, 7 in the evening, there was uh, a reported uh, by-bust uh, operation based on the uh, uh, report of the uh, chief of police of uh, San Juan uh, police Station to the uh, provincial director of uh, the province of uh, Batangas which uh, resulted to uh, an armed uh, encounter based on the report and uh, uh, unfortunately this uh, bypassed uh, operation uh, resulted to the uh, death of uh, the suspect uh, Alias, uh, alias uh, Balot. Uh, as for the uh, uh, action taken by uh, the uh, Police Regional uh, Office 4A, uh, I immediately instructed the uh, Chief of the Rias 4A to conduct a moto investigation. Uh, which in turn directed the PIAs of uh, Batangas uh, PPO. And uh, likewise, I also called the attention of the provincial director uh, regarding the incident, and the uh, same was uh, reported uh, to me, Your Honor. Uh, I also uh, instructed the provincial director to conduct a parallel investigation regarding the incident. After a thorough investigation, the uh, PS of uh, Batangas uh, PPO recommended that uh, a pre-charge uh, investigation should be filed against the uh, seven policemen involved in the by-bust operation and uh, the filing of uh, a murder uh, case against these uh, seven uh, policemen in the uh, uh, Lucena trial uh, court the uh, uh, information or uh, the uh, documents uh, regarding the uh, criminal case was already uh, uh, submitted yesterday to Lucena Trial Court, uh, Your Honor. Thank you. Po. Okay, uh, thank you so much, uh, Regional Director. No? Uh, siguro, uh, pagbigyan po natin uh, na uh, Police. No? Uh, what's the name of the of Police of San Can you kindly uh, state your name? Uh, good afternoon, Your Honors. I'm Police Lieutenant Colonel uh, Romel de Guzman Sobrido, the officer in charge of uh, San Juan MPS. Okay, sige. can you kindly uh, confirm uh, all the reports that was uh, manifested here by the uh, regional director are all true? Yes, Your Honor. So uh, this operation that was conducted by uh, uh, these officers, uh, men and officers of the uh, San Juan uh, Batangas Complied with all the necessary, um, uh, the same, you by bus operation So, meron uh, disi pre-planned operation that was submitted to your office. I, uh, regional director, you're raising your hand, please. Uh, I'm sorry, your honor. Uh, I forgot to uh, uh, report that uh, the uh, chief of police of Batangas that time was uh, Colonel Colonel. Uh, Lintag, who is uh, uh, of Pisa, uh, <laughs> officer na relief really po siya. So, si Colonel Sobrido na po yung bagong so, si chief Colonel of police Lintag, na sanwan. So, si Colonel Lintag, siya yung uh, uh, chief of police doon opo. during that time that uh, that uh, operation was conducted. Yes, Your Honor. And uh, si uh, Colonel lang si Opie ngayon, siya yung na, na pumalit. Opo, opo. So, right away after you heard about this uh, problem, you relieve all those uh, men and officers. Yes, Your Honor. Okay. Uh, Colonel uh, ano, Lintag, uh, Um the officers who have conducted the uh, bypass operation ay uh, who is the, uh, the, the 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 team or the, the head of the team who conducted the bypass operation Ah uh, please open your mic pakipalta mo na lang ng mic na sa tabi go ahead yana Uh, good afternoon, sir. Uh, the team leader, sir, is a uh, police master sergeant, uh, Juan, uh, Makaraig, si Juan Makaraig, yes, sir. See, one Makaraig. Have they complied also with the requirements of the bypass operation, which uh -huh. is uh, in accordance with your uh, manual of operation to have submitted a uh, pre planned operation? Yes, Your Honor, except for the uh, test by Your Honor. had uh, a Wala silang uh, posture, uh, uh, buyer uh, during the time. Uh, meron po si during the operations, sir, uh, mer meron po silang uh, po, sir, buyer. Oh, then what, happened? Hindi nakapag... Uh, uh, hindi nagkaroon ng test buy. Wala pong test buy, pero yung buy bust, sir, nangyari po. Nangyari yung buy bust. Apo. At nagyari uh, nangyari to during the time ng ano, anong oras siya nangyari? at around uh seven p.m. in the evening sir of uh may twenty eighth sir. Seven p.m. And, and six uh officers were involved yung anim na to. uh we have uh, seven uh, personnel sir in the uh drug enforcement team sir uh uh two two uh, to our, uh Investigators so yung uh, by-by operation, sir uh five po yung uh, involved sir Five yes. yung involved so uh, we'll ask the ano no yung uh, family you no know? oh uh, can you kindly uh, paki ano po sa amin paki kwento uh, ang nangyari yeah. uh sa sinasabi nila that um uh it was a by-by uh, uh, operation and according to your narration to uh, Deputy Speaker and to us Uh, it was not. So, you have the floor. Ito yung pagkakataon nyo. Yung Magandang hapon po. Bali po, ako po yung kapatid ng binaril po nilang si Brian. Mga 6.20, 6, basta po humigit kumulang ng alas 6, nabaril po yung kapatid ko. At nalaman ko pong 7 o'clock, dinala sa ospital at 7 o'clock din sila nag-conduct ng operation po. 625 po, barrel na po ang kapatid ko. Pero hindi po nila agad din nila sa ospital. Namatay po ang kapatid ko, naubusan po ng dugo. Saan po nila si, dinela? Napakasakit po, kitang kita ko po nung binaril. Wala pong kalaban-laban, wala po ako nakitang na sinasabi nilang drug by bus operation po, wala po. Nang laban, wala pong baril. Nakasakay po ang kapatid ko sa motor. Pagbaba po ng sakay ng coaching grain, dalawa. Binaral po nung isa. Wala pong kalaban-laban. Mr. Chair, if I may... Yeah, uh, si Mr. Laresma, mga gaano kalayo ka doon sa pinangyarihan? More or less, ilang meters? Mga ito lang po, tsaka yung... Okay. Po Uh, Colonel Litag, Mr. Chen. Nandiyan ba si ano? Police Master Sergeant uh, Makaraig? Uh, dito po, Your Honor. Mr. Chair, pwede ba kay Mr. Uh, Police Master Sergeant Makaraig? Nandiyan ba? Yes, andiyan. yan. Sige, you can ask question, uh, Congressman Busita. Ilan yung operatives do sa insidente na yon? Bali po ay lima, Your Honor. Lima. Sa out of five members, operatives, may kasama ba kayong policewoman? Wala. Meron po, Your Honor. Okay. Thank you, Mr. Chair. Ah, uh, Mr. Laresma, sinabi mo na binaril yung kapatid mo. Opo. At sinasabi mo sa committee na to na malapit ka lang. Tama? Opo. malapit po ako. Doon ba sa nakita mo ano ang bumarel? Lalaking pulis o babaeng pulis? Sa pagkakalap ko po, tumboy po siya. So babae? Babae po. Ah, uh, Mr. Chair, nandiyan po ba si uh, Police Stop Sergeant Michi Perez yung nag-act as poster buyer? Your, your Honor, andito po. PSSD, Michi Perez, Sir Pwede ka bang tumayo, Police Staff Sergeant Michi Perez? Mr. Laresma, sabi mo, babae yung bumaril sa kapatid mo. Opo. At base sa team leader, isa lang yung kasama. Opo. Yan bang police woman na yan, ang sinasabi mo? Siya po, siguradong sigurado po ako. Okay, thank you, Mr. Chair. You may take your seat, Police Staff Sergeant Michi Perez. ah uh, Michi Perez, base doon sa report na nakarating sa Regional Director ng Police Regional Office 4A, General Lucas, ikaw ang nag-act as poster buyer, Tama. Yes for Your Honor. Nagkaroon ba ng bentahan? Wala. May bentahan po, Your Honor. So, nakabili ka? Yes, Your Honor. Nandito rin sa report na nakita mo allegedly na may firearm. Nakabukol. Itong nasawi. Tama? Yes, Your Honor. Paano man nasabing may sidearm siya? Paano? Sir, nakabukol po dito sa may bandang harap na kaliwa nung bewang niya, sir. Bandang kaliwa may nakabukol. So, nung makita mo may nakabukol sa gawing kaliwa niya, anong ginawa mo? Sir, nag-iingat na po ako, sir. Medyo baka sir ay eh pero ang yun eh. Anong nakita mo, anong ginawa mo pag-iingat? Sir, stand still lang ako. Kasi sir, baka makahalata na uh, intel operative ako. Baka putukan agad ako, sir. Sabi mo, baka makahalata. Pero sabi dito sa report sa regional director, nakahalata yung biktima. Ano ba ang totoo? Nakahalata o baka mahalata? Sir, doon sa report po, Your Honor, nakahalata yung uh, si Brian Larasma, sir. O, oh, sige. Nung bumaba, sir, yung mga kasamahan ko na operatiba, sir. Okay. Uh, Clarification so, na lang, ano, Congressman. Uh, lang kita kasi medyo naligaw ako doon. Uh, may, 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 if you will allow me, na. Uh, uh, yes, uh, Mr. Chair. lang. Uh, yung bang uh, pangyayaring yun, uh, Saan ba nangyari yung, uh, yung uh, incident ng Barilan? Uh, according po sa uh, <clears throat> report, is uh, sa may uh, boundary ng uh, San Juan and uh, Chaong, Your Honor. So sa Tulay, um, di ba may bridge doon, yung boundary? Yes, Your Honor. So sa bridge nangyari yung Barilan? Yes, Your Honor, sa may Tulay po. So kung sa bridge nangyari yung Barilan... So, yun ang uh, inoperate nyo, ano? asinto ah, sino to? Si, yung uh, si Michi Perez. So, doon talaga yung tagpuan ninyo? Yes, Your Honor. So, nung nandoon na sa area, ilan sasakyan ang uh, nakatigil doon sa, sa, sa bridge? Bale, sir, yung sinasakyan ko mo pong motor, ba, at saka, sir, yung nakaposisyon namin na nakasasakyan na four-wheel, sir, yung Bios, the green. Wali well, sir, dalawa yung sasakyan. Pero magkalayo sir sila nung ano. So katext mo si ano, si Laresma? No, Your Honor. Ang... Si paano ka nag, uh, nag, uh, nagpo sa kanya na bibili ka? Your Honor, ma... Uh, paano mo siya na-contact? Humigit ko mo lang, Your Honor, 640 ng... Hindi, tinatanong kita, paano mo na-contact si ano? Confiden si, paano mo siya nagsabi, paano nasabi na, oh, magkita tayo dito sa, sa tulay kasi bibili ako ng, ano, ng uh, droga? Your Honor, yung confidential asset po, yung kausap niya, bali... Hindi, paano nga kayo magkikita doon? Paano mo siya nakontak? Kasi po, sure ka, di ba? Yes, so, siyempre, may konta ka doon para sabihin na, oh, sige, magkita tayo dito, bibili ako, parang gano'n, di ba? O paano mo siya nakontak? Sir, ito, yung, yung confidential asset po namin, yung alpha namin po, yung kausap niya, bali, sir, yung kausap niya, ibinigay na, sir, niya yung description ko, sir, yung suot ko... And din kasi sabi niya nung ni Brian na pupunta na siya doon sa Mr. area. Chair. Yes, o, oh, Congressman na uh, ako, please. Sa dami na nang inimbestigahan natin na illegal bypass. May participation palagi ng confidential agent. At yung confidential agent na yon, yun na nagtuturo doon sa subject na bypass operation. May ask Mr. Chair? Pwede ko bang tanungin yung uh, si uh, Madam Michi? Sino po yung confidential agent po ninyo? Sir, confidential po yun, sir. <laughs> Paano ko po malalaman, Madam Michie, na nagsasabi ka ng totoo? Sir, dahil That's a very good excuse yung sinasabi niyo. Now, matanong kita, alam mo ba kung yung confidential agent ninyo ay official confidential agent ng PNP? Huwag mo akong pasukin, papasukin doon at baka ikaw ang maiipit. Sorry, Your Honor. Yung confidential agent mo niya, official na confidential, confidential agent ng PNP? O agent, agent niyo lang? Sir, ano po siya, BIN, sir? Sagutin mo ako. Hindi mo sinasagot yung tanong ko. Official po, sir. Ano? Official po, sir. Official. Nakalista sa official agent ng PNP. Baka hindi mo alam ang ibig sabihin ng nakalista sa official agent ng PNP. I do not know kung na-assign ka na sa intelligence unit ng Philippine National Police. Ngayon, sagutin mo ako. Meron pa siyang appointment na confidential agent ninyo? O how show na agent lang ninyo? Sir, meron talaga sir appointment, sir. Oh. Uh, Mr. Chair, May I request whoever is in possession of that authority that he or she is a confidential agent be submitted to this committee? Yes, uh, we'll because be able to that. Because if she is found lying, Kagayani Honorable Paduano, Papa site in contempt siya. Yes. Thank you, Mr. Chair. Yeah, Michi, uh, uh, with the indulgence of <laughs> Congressman Basita, I'm sorry, you know, very crucial lang tunga uh, discuss natin. Uh, Michi Perez. May we remind you, ah, huh? again, lagi namin sinasabi to, binibigyan namin ng pagkakataon. Huwag ka magsisinungaling dito talaga. So, ang sinasabi mo, may nag-text sa kanya kaya pumunta si, uh, si Brian uh, Laresma doon sa tulay para magpalitan, di ba, ng uh, pagbili ng uh, drug at yung pera, di ba? Uh, bibigyan ka namin ng pagkakataon na yung confidential agent mo, na sinasabi mo, confidential uh, informant impor, impor, mo. Uh, na pumaten sa susunod na hearing namin. Okay? And inform us of those communication or texts that transpired between Brian and that informant, no? Because right now, no, I heard and this uh, brother of the victim will be submitting to us right now. Sasabit sa amin yung kanilang Texas na doon sila magkikita ng kapatid niya at doon niya ibibigay yung pera ng pambili noong tinatawag na solar fund. Do you have the copy of that text Meron. between you and your brother? Meron po. Yes. So, Michi, if I see this communication between him and his brother, na doon sila magkikita, sa tuloy na yun, at hindi mo mai maipadadala ma sa amin yung informant mo na nagsasabi na si Brian. at yung iyong informant ay makikita doon. Sa tulay na yon. Then, we will be citing you in contempt. Now, we will give you a chance, Mitchie. Ha? Ibigay mo sa amin right now kung, siyo, kung sino yung informant mo. And then we will be asking him or her to be in here. And you, uh, Mr. Laresma, kindly submit to us the uh, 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 documento, uh, na the text you and your brother, okay. Congressman Besita. Now you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Sergeant Perez, Mr. Chair, do you see that you said there was a kabukol the left Ano yung ginawa mo? Sergeant Perez, Mr. Yes, Chair. Yes, Your Honor. Nung makita mo, sinabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang, anong ginawa mo? Sir, tinuloy ko lang po yung transaction, sir. Tinuloy mo? So, nagkabentahan? Yes, Your Honor. Okay. After na magkabentahan, anong sumunod na pangyayari? Sir, yung sa pre, nag prearrange arrange pagkaabot ko, sir, nung, ano, nung basura, sir, nag pre signal na, sir, ako. Okay. Doon sa report, lumalabas, may tatlong putok eh. At ngayon, sinasabi na Mr. Laresma, ikaw ang bumaril do sa kapatid niya. Now, do sa tatlong putok, may pinutok ka ba o wala? Meron, sir. Isa, sir. Isa. Sinong unang pumutok? Si Brian Laresma, sir. Ano ang gamit niyang barel? Caliber .38 po, sir. Anong distance mo kay Mr. Laresma doon sa namatay? More or less, sir. Ano? Five meters. Five meters? So, kung sinasabi mong 5 meters, pamilyar ka ba sa 5 meters? Pwede ba, Mr. Chair, tumayo si Sergeant Perez? Gaano kalayo yung 5 meters? Dyan, sa harap mo, ituro mo. Sige, dyan, gaano kalayo? Alin dyan? Yung edge ng table? Yes, sir. Yung edge ng table? Ito, sir, table to na. Yung tapat ko, sir, at saka sir. Gusto mo bang... So, yung kung tatlo yung putok doon sa report, isa sa'yo, kanino yung dalawang putok? Kay Brian po, sir. May ka ba? Opo ka lang. 5 meters, hindi ka tinamaan. Tama ba? Tama? Yes, sir. So, nung nakaputok siya ng dalawa, saka mo siya pinutukan. Tama? Yes, sir. Parang hindi ka panipaniwala yun eh. Kasi nakadalawang putok muna siya bago ka pumutok, Mr. Chair. Anong height ni Mr. Laresma, yung namatay? More or less, sir, 5'6, sir. 5'6, more or less. Bakit ang tama sa paa? Anong sir, intention mo? Sir, i is able, sir. At saka, sir, uh, iligyan, nasa, na, napiligtan na, sir, ako na paputokan, sir, si Laresma ng issued firearm ko dahil nasa panganib na, sir, yung buhay ko at saka yung buhay ng kasamahan ko, sir. Kaya mo pinutukan sa paa? Yes, sir. Para ma-disable lang. So, sir. after na maputukan siya pa, sa paa, anong ginawa ng operatiba? Sir, dinala, sir, sa hospital, sir. Dinala sa hospital. Uh, Mr. Chair, uh, RD, by the way, Mr. Chair, RD, mayroong autopsy report na po ba? Uh, Pasit po, Your Honor. Ano daw po ang cause of death ng ano? Uh, the uh, cause of uh, death was uh, <clears throat> due to a uh, gunshot wound to the lower uh, extremity, Your Honor. Okay. Uh, Sergeant Makaraig, Mr. Chair. Yes, sir. Totoo ba yung report na yung BIOS green, walang plaka? Yes, Your Honor. Ganon din yung motorsiklo? Yes, Your Honor. Kanino yung bios na kotse? Service po namin mga Intel, Your Honor. Okay, service. Pero kanino nakarehistro yon? Bali po ay sa paggamit po ng LGU. So sa local government unit? Yes, Yar. Tanong, bakit walang plaka? Uh, tinanggal po namin sa Jaya, Your Honor, dahil sa dami na po ng aming nahuli ay kilala na po yung sasakyan namin ng karamihang mga adik, Your Honor. Yung motorsiklo na walang plaka, kanino yon? Doon po sa inuulit ni Pesis Perez na Alpa niya. Okay, Alpa. R.D., Mr. Chair, tama ba na pag nag-operate walang plaka? No, Your Honor. Okay. Uh, RD, hindi naman po kayo mag-general kung hindi kayo dumaan sa lahat ng mga assignments like operation, intelligence, admin functions. Sa inyo po bang investigation RD is it armed encounter or not? Based on the uh, result of the investigation uh dito sa report po nila, it's an um, encounter but the uh, inv investigation shows uh, otherwise, Your Honor. That's why nga po, nakapag-file uh, tayo ng uh, murder case sa uh, uh, Lucena and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre-charge sa uh, investigation sa admin naman, Your Honor. So, yun lamang po, Mr. Chair. Okay, by the way, balikan ko lang. Para malinaw, no? Kasi, para malinaw, no? Naintindihan ko naman yung sagot mo, Ardi. Eh baka naman di naintindihan ng ating mga kababayan. Para malaman nila yung tama at maling trabaho ng polis. Arm encounter ba yung insidente o hindi po? Based po sa investigation... Uh, wala pong uh, arm, encounter, kaya nga po nakapag-file tayo ng uh, mother case laban dun sa uh, limang, limang police, Your Honor, and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre-charge uh, investigation being conducted by PS, Your Honor. Yun ang maganda sa iyo, RD. Hindi ka konsentidor. Yun ang gusto po nating madinig. Madinig na ating mga kababayan na hindi ka bias. So may kaso na, murder case, itong mga operatiba. Tama po ba, RD? It was uh, submitted, Your Honor, sa piskalya yesterday, Your Honor. So doon sa mga ibang pulis na nakikinig ngayon, huwag ninyong isacrifice yung karir ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ng pamilya ninyo. Gawin nyo yung tama. Yung nakasanayan yung mali, talikuran na ninyo. Kasi po dito sa Kongreso, particular dito sa Committee on Public Order and Safety, hindi kayo lulusot. Marami nang na-dismiss. Marami nang nakulong. Pag hindi kayo nagbago, sunod-sunod kayo. Si General ako, ako, pareho kaming retired police. Mahal natin yung PNP. Pero kailangan natin, mas mahalin natin yung ating mga kababayan. Public service. Yun lamang, Mr. Chair. Maraming And, salamat uh, po. Thank you so much, uh, Congressman uh, Bosita. Before I recognize Congressman Acop. And that's the re very reason why uh, we continue Resolution Number 776. Uh, dahil itong Resolution 776, uh, ano lang to eh, Region 4A lang to eh. And uh, prior to this, we have already a motion that was moved by Congressman uh, Erwin Tulfo to extend, di ba, yung sa ibang region. Kasi uh, mukhang napapansin namin na ginagamit talaga ang bypass operation to, to conduct criminal activities. And this committee will never, never allow such thing to happen. Kaya, eto nga, babalato sa ating mga kapulisan, no, lamang naman eh, kakaunti lang naman itong mga bad eggs. As, as always, sinasabi namin, hindi naman ito lahat.